Actually, ang multimedia applications is more on the presentation of ideas. Kumbaga, kung titingnan mo, ano ba yung multimedia? Ang concept kasi ng multimedia is you have your information with you. And how are you going to deliver that information to your audience? Same thing with web development and web design. You have a particular user and you're going to design a website na aakma doon sa users mo. So, ang considerations mo doon is layout, color scheme, presentation. Ano ba yung mga gagamitin mong presentations? Actually, marami tayong mediums na gagamitin in web design. Nandiyan yung text. Alam naman natin ang text napaka-powerful. Palangitin mo yan, paliitin mo yan, i-emphasize mo lang yan. Makukuha mo na yung audience mo. Tama ba? And then your audio. Kapag binagyan mo ng background music, like for example, isang website mo is more on photography. Ang photography mo is more on sa landscape and mga still images. Anong magandang ilagay din ng background music? Lalagyan mo ba siya ng rock and roll or heavy metallic? Di ba hindi naman siya diba? So it goes hand in hand. Even for the videos na ilalagay mo doon, alangan naman na maglalagay ka sa isang website mo na nakafocus sa isang, kumbaga sa mga beauty products. Tapos bibigyan mo siya ng mga high-rated na video. Hindi yun po pwede pa. So basically, yun yung focus natin sa multimedia applications. 2. We are going to focus on the web creation, pero yung principles ng multimedia andun pa rin. Okay? So, ang focus natin dito is nasa website tayo lahat. Mga pages natin. Ano ba yung mga web pages natin doon? Ano ba yung mga web pages? Anything na nabubrowse nyo sa internet. Sa Mozilla Firefox, Google Chrome, Safari, Internet Explorer, that is considered as website or part ng isang website. Later on, matidefine natin kung ano nga ba ang website, anong mga pages. Pero start muna tayo dito sa syllabus. Yun yung overview ng klase ko. So, ang requirements ko lang naman dito is number 1. By the way, ito pala yung schedule natin. Yung schedule natin pala may maraming nagtatanong doon sa November 1. Doon sa November 1, actually kasi sinunod ko lang yung 6 weeks natin dito. Pero, since yung November 1 natin is presentation of final requirements, at saka holiday to obviously, mag-schedule tayo sa either November 3 or November, basta set the next Thursday class ko for this one, for the final presentation. At ang requirements ko lang naman dito sa klase ko, by the way, ito pala yung grading system, mamaya ng requirements. Ang grading system ko ito, attendance and class participation, 10%. Kapag kompleto nyo yung attendance sa akin, obviously, makukuha nyo yung 10%. Tapos, mayroon tayong research works and web development activity. Kung mapapansin nyo dito sa schedule natin, mayroon tayong mga activities per week, per session. So, kung titingnan nyo, magiging interactive yung klase natin. Hindi lang ako ang magsasalita dito. Bibigyan ko kayo ng activity, a lot of tutorials na pwede kong ibigay sa inyo, reference materials. At basahin nyo lang yon, magiging okay tayo. But, ito pala, requirements based on classing to. So, walang exam, walang quizzes. Very particular ako sa mga requirements. So, kung may mga requirements tayo at the first activity na hindi nyo naibigay, uutangin nyo lang yan sa akin sa ibibigay at ibibigay nyo pa rin yan sa akin. Then, mag-INC, ibigay ng INC sa mga hindi kompleto ang requirements. Malinaw. Okay, and then, yung final requirements natin, that is 50%. Yung final requirements natin, this is a group. Hindi siya individual, kaya hindi kayo mahihirapan. Okay? Group of at least 5 or 4. Kaya mag-start, the next meeting natin i-start yung grouping at saka yung focus. I-start natin yung klase muna natin para at least magkaroon kayo ng insight kung ano yung gagawin nyo sa final requirements.
At saka gusto ko sa grouping from different departments. Ako ang gagawa ng grouping is either from Thursday or sa Saturday class kayo. Maghahalo at paghahaluin ko rin para at least magkakakilala kayo. At saka maganda magkaroon ng connection. Okay na. Mas maganda ngayon sabihin mo ngayon kung sino kaaway mo o partner ko sa'yo ngayon. At saka may mga activities ako na by two. So partnership to. Mas maganda kasi na, like for example yung kay ma'am, hindi siya masyado sa computer. Ibigyan kita ng magaling doon. Kaya i-evaluate natin kung sino. Kasi tawag nito, magkakaroon tayo ng partner-partner. Para at least magkaroon tayo ng collaboration sa mga kaklase natin. Ayoko kasi yung individual work lang. Yun lang yun. Kasi tawag nito yung individual work, may mga tao naman mga hilig sa individual work. Pero kapag magkakaroon kasi na, naniniwala ako dito ha, nasa partnership kasi two heads is better than one. Okay. May tanong kayo sa grading system ko. Ang mga materials lang naman na kailangan natin is an internet-ready workstation na dapat mayroon kayong Skype. Meron na kayong Skype? Okay, i-add nyo na lang ako ito yung Skype ko, earl.ronda. Tapos, Blogger account. Doon sa Blogger account, kaya ko kayo nire-require na magkaroon ng Gmail account. Dahil doon sa Blogger, automatic na i-integrate yung Blogger doon sa mga may Gmail accounts. So, I advise kung sino po yung mga wala pang Gmail account, mag-create na ng Gmail account nila para i-start na rin natin yung CMS natin. Isa yan sa mga magiging activity nyo na ibibigay ko ngayon. And then, internet browsers, obviously naman lahat naman ng computer na yun may mga internet browsers. Ang browser kasi yun nga, Mozilla Firefox, Internet Explorer, Safari, Google, Chrome, Opera. Sa phone to. Or, sino walang phone dito? Yon. Basta smartphone. Tapos, an integrated development environment IDE such as PSPad, Notepad++, NetBeans, Komodo, or any IDEs. Ano ba to? Kasi magkakaroon tayo ng simple coding. Magko-code lang tayo. Simple lang. So, nire-require ko kayo na mag-download ng PSPad. Mamayang break time, papa-download ko kayo ng PSPad sa mga workstations. Okay? Tapos, ang final ko is an active email account. Yun nga, preferably Gmail. Yun lang. At saka may concern pala ako, yun nga kanina, kapag hindi kayo available on a certain session or on a certain class ko, magsabi lang kayo, naiintindihan ko. Basta magbasa lang kayo ng psychology. Basta sabihin nyo lang ako, like for example, no, 3 consecutive sessions na kayo nawala, i-approach nyo lang ako, hindi ako mahirap kausapin. Sabihin nyo lang sa akin yung dahilan nyo, okay sa akin. Pero syempre may merits yun. Diba? May question? Wala. Malinaw. Sa grouping, bakit may... Ano po, minsan nagkaka-conflict. Nagkaka-conflict. Maganda may conflict. So, totoo lang. Oo, kasi tawag dito, kung walang conflict, hindi nyo malalaman kung paano mag-adjust. Kung paano, kumbaga parang sabi nga nila, hindi umiikot ang mundo ng tao sa'yo. Kumbaga may sarili tayong mundo. So basically, ang conflict sa akin maganda yun. Para at least marunong tayo pag-level yung sarili natin sa ibang tao. At saka ayaw nyo yun, may mga kilala ka ibang tao, hindi lang yung, kumbaga, let's go out with our comfort zone. So yung mga online pala na klase ko, obviously, wala silang grouping. So magiging individual din final requirements ko sa kanila. Iisipin ko pa kung itutuloy ko na kung same requirements yung grouping sa kanila. Pero basically kasi magiging individual yung mga online ko. So baka it's either ilalighten ko lang yung
final requirements ko sa kanila. Naiisip. Pero sa mga klase ko dito, group yon. At saka don't worry, madali lang. Mm-mm. Kasi ituturo ko naman yung ibibigay ko sa inyo. Okay? Any question? Wala. Okay. So start na tayo ng con natin. Okay. So start na natin ang klase ha. Start na to. After nito magbe-break tayo. Tapos magkakaroon na tayo ng actual demo ng paggawa ng mga web pages sa website. Excited pa kayo? Yes. Okay. Sige. Ang start natin yan is on basic principles and concepts of multimedia on web applications. So basically, ano ba ang nasa isip nyo kapag sinabing web application? Sa mga taga-technology. Ano yung mga taga-technology? Pa-upload na lang natin sa... Pag sinabing turo-turuan? Wala nang technology Oo. bigla. Actually, ang technology bang pagkakaintindi ko Juan, more on technology. Diba? Tama. Kasi ang website is a technology. O, sa mga walang masyadong background sa computer, ano yung pagkakaintindi nyo kapag sinabing web applications or website? Web. Internet. Internet lang, tama. Tama yun, internet lahat yun. Kasi kung titingnan nyo, ang internet natin, napakalaking... Ano bang internet? Ano bang website pala? Ano bang internet natin? Worldwide, di ba? Napaka-powerful na media ang internet dahil anyone, kahit man nandun siya sa kabilang dako ng mundo, ma-access mo yan. Iba kung titingnan nyo ngayon, ang scope natin, one step higher tayo ngayon. May mga estudyante tayo abroad na naka-online. That's part of internet. So basically, kung dito tayo, ma-access nila yung mga pages natin outside our room or mas nga sa kabilang mundo. Pero siyempre, hindi na sa kabilang planeta. Hindi na yun uura. Diba? So yun yung ang web platform, ang web applications is more on yung mga software applications na nasa internet. Yung mga websites, yung mga web pages na nakikita natin. Facebook, Twitter, lahat ng social media, that is a web application. Okay? So, dapat malinaw sa inyo na yung web application is more on yung nasa web. At ibig sabihin ng applications, mayroon siyang intention. Ano ba ang intention ng Facebook? Social media, di ba? Social communication. Ganun din yung mangyayari sa mga final requirements nyo later. Magkakaroon tayo ng object kapag plano natin. Okay, so, start na natin. So, ang multimedia application is a computer information representation. Bakit siya computer information representation? Di ba sabi ko nga kanina sa inyo? Ano ba yung basic principle na paano ba ang multimedia? Ito yung gagawa ka ng isang presentation mo doon sa isang certain topic. Kumbaga, i-represent mo sa audience mo kung ano yung mga ideas or kung ano yung gusto mong malaman ng audience ka. So, mag-i-start yan doon sa ideas natin. Na ang pagre-represent natin is either via in the form of text, audio, video, flash movies, lalagyan mo ng animations, na magkakaroon ka ng color scheme. Tapos malalaman mo din dito yung idea ng principles ng kung paano ba pre-present yung mga mediums, paano natin pre-present yung mga
kailangan i-present, kung ano yung mga dapat i-emphasize, ano yung mga dapat alisin, ano yung mga kailangan idagdag. Another is computer-controlled integration of information. Ang multimedia application na naka-focus sa web application is that kinokontrol ko ng mga clicks, mga mouse, mga computer devices natin na marirepresent mo siya ng may representation siya in sequence na nakokontrol siya ng internet, ng computer natin, laptops, or any device na nasa atin. Actually, kung titingnan nyo kung paano kayo mag-text, di ba sino ba may smartphones dito? Nag-text kayo, di ba? Ano yung makikita yung UI nun, yung user interface? Di ba may sequence lang na chat? Actually, di ba may mga themes din tayo doon? Actually, that's one big part ng isang multimedia. And that's interactive. Kung makikita mo kasi doon, yung user interface mismo, yun yung multimedia kung paano present sa mga users ng phone, kung paano i-manage yung messaging. So, sino mga may email din dito? Iba yung user interface nyo, that's part of multimedia. Kung paano inililist down yung mga list of emails nyo, kung paano nyo filter out yung mga incoming mails nyo. Basta, ang multimedia application is naka-focus siya sa user interface. Yung user interface na yun, dapat, may mga principles behind that, dapat malinaw sa user. Hindi na siya kailangan magdalawang isip kung ano yung button na yun. Kumbaga, read between the lines na kapag finocus mo yung mouse na yun, kapag naging kamay, anong ibig sabihin? Link siya, di ba? Clickable. Na kapag naging tawag nito yung may gano'n, yung parang eye, ibig sabihin, pwede kang mag-insert ng information. So, yun yung mga principles ng multimedia applications. Kumbaga, malalaman natin yun later on as time goes by sa mga next classes natin. Kung ano yung mga principles kung paano gumawa ng isang magandang presentation ng isang multimedia. Na very particular doon sa web applications. Okay? Tapos number 3 is an applied collection of multiple media sources. Bakit siya application ng multiple media sources? Dahil hindi lang naman tayo gagamit ng isa. Ano ba yung mga media sources natin? Text, audio, yun yung mga media sources natin. Kumbaga, ang effective multimedia is a combination of different media elements or media sources. O pwede rin naman yung mga text, pero syempre, mas effective pa rin yung meron tayong mga graphical. Kasi diba, in teasing sa mata ng mga users natin yan. Diba natuturo tayo lahat dito? Try nyo magturo ng walang visual aids. Na puro lang kayo salita. Diba may natutulog? May, kumbaga, may mga nang-i-store, wala hindi ka maintindihan. So as much as possible, ang multimedia is you're going to grab your audience attention. Based from kung paano mo siya i-present. Okay? Yun yung multimedia application. Okay, next na topic natin ngayon is what is web development and web design. So basically, web development is the creation of application software that runs in web browsers or the Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome, Safari, and Opera. Anything na nabrowse mo sa internet or doon sa mga browsers na to is a web application. Okay, malinaw yun. Anything na nabubrowse natin sa mga tawag nito, sa websites, sa mga browsers natin, is a web application. Pero with different purposes. May mga iba na ang purpose lang is for communication, for messaging. Meron din iba ng purpose lang is for presentation lang, kumbaga give ideas, give principles, kung ano yung mga parang mga learning modules natin. Ang YouTube, ano pang focus ng YouTube? For video, for training, oo.
Kumbaga, lahat ng web application serves a purpose. Yun yung gagawin natin sa final requirements natin. Okay? And then, ang web design is the process of collecting ideas in presenting an information. These are represented by web elements such as text, audio, video, and etc. Ang web design naman, ano bang kaibahan ng web development sa web design? Ang web design, magko-code ka. Ang web design is that kung paano mo ngayon i-represent yung idea mo. Diba sabi ko nga kanina yung example ko, kunwari, may ikwan tayo, picture out nyo, kunwari, mayroon kayong dito sa UMAC, gagawa kayo ng learning module. Ang learning module nyo is more on mathematics. Ngayon, doon sa learning module mo, lalagyan mo ba siya ng, ano ba yung mga, paano mo ba siya dapat i-represent visually sa mga estudyante mo? Na ang target mo, kunwari, mga grade 1. Diba, syempre may mga different targets tayo. Magtuturo ka dapat eye-catchy. So, kapag eye-catchy, anong mga dapat mong gamitin? Gamit ka ng mga candy colors. Diba? Visual aids na in-teasing sa mata ng grade 1. Na very raw yung mata pagdating sa graphics. Ngayon, kunwari sa mga college students na fine arts naman, tapos gagawa ka ng visual aids mo. Siyempre, hindi na uubra yung mga pipitsuging drawings lang yung papakita mo sa mga fine arts. Siyempre, mayroon dapat mga may deeper meaning. Na kunwari, maglagay ka ng mga tao nito, yung mga graphic na mga still images, mga raw pictures na kung paano nila dinadraft yun. So, basically, ang web design is maraming factors. Ang factors natin is user particular tayo. Tapos, ano yung purpose mo, yung objective. So basically, maghahalo-halo yun. Malalaman natin itong basic na principles ng web design sa mga next na lessons natin. May question sa web development and web design. Lahat kayo matututo kayo dito ha. Lahat kayo matututo kayong mag-web development and mag-web design. Yun. Yun yung target natin dito ha. Matututo kayo lahat dito. Okay? Question. Sige, next. Ngayon, ang medium ng website natin is an HTML format. Ano ba yung HTML format? Hypertext Markup Language. Kung makikita nyo yung isang website, paano ba yan ginagawa? Yung isang website, gawa yan sa isang HTML. Ang ibig sabihin ng HTML is a Hypertext Markup Language. Isa-isahin natin yung acronym nito. Yung hypertext, ibig sabihin, ano ba ibig sabihin ng hypertext? Hypertext. Ang hypertext is ibig sabihin, yung textual information. Yung textual information ng isang basta textual. Ang hypertext markup language, puro text lang yan na naka-base. May mga tags, yun yung text na gagamitin natin. Ang markup, mayroon siyang basic standard kung paano mo gagamitin yung text na nasa loob. Tapos yung language, yun yung protocol na gagamitin. So ito ang hypertext markup language natin. It is a coding standard for doing an HTML or doing a web page. I-define ko to ha. Ang web page is isang page lang. Ang website is a collection of pages, web pages. Okay, malinaw yan ha. Ang web page is a one file, pero ang website is a collection of web pages. So, ang final requirement is website, meaning collection of web pages. Yun yun. So, malinaw. So, ang web pages, ginagawa yan gamit ka ng HTML. Ang HTML is magko-code na tayo dito. Yun yung web development na gagamitin natin. Ang HTML, ginagamit yan for web development. Okay? So, ano bang HTML? Is this a computer language device to allow website creation?
exclusive lang ang web ang HTML sa paggawa ng isang web page. So basically, hindi tayo gagawa, kumbaga, ang basic standard ko sa inyo, gagawa tayo ng website na dapat malaman nyo yung basic ng HTML. Mamaya magko-code tayo. Tapos bibigyan ko kayo ng mga tutorials later. Tapos ang file format ng HTML is either .htm or .html. Sino may idea dito sa paggawa ng website? Palalakihin natin yan. Pararamihin natin yung alam. At least start na yun. So mamaya, prepare nyo na yung sarili nyo ha. Gagawa na tayo ng code mamaya. Okay, ng website. Tapos how does it work? HTML consists of a series of short codes typed into a text file by the site author. Yung site author, yung ginagamit natin na mamaya ipapadownload ko sa inyo yung PSPad. Tapos, yun yung editor. Ano ba yung editor? Basically, doon ka mag-i-edit ng HTML mo. So ngayon, para makagawa ka ng, actually, ang pinaka-simpleng editor natin na ang alam ko, na generally alam nyo, Notepad. Pero, gagamit tayo ng PSPad dahil mayroon siyang color. Basta magkakaroon ng color yung paggawa nyo ng codes. Para malaman mo, kasi di ba kung titingnan mo ang Notepad, plain text lang yan, regardless. Pero kapag gamitin ko kayo ng editor para ma-differentiate nyo na magkakaroon ng colors yung mga tags na gagamitin natin. Para mas madaling tingnan. Okay? Tapos these are the tags. The text is then saved as a HTML file and viewed through a browser. So basically, gagawa kayo doon sa text file nyo, doon sa editor nyo, tapos makikita mo yung resulta sa browser. Ano na ulit yung browser? Browser. Mozilla, Firefox, Opera, Internet Explorer, IE, Overview ka Opera. Kung saan nyo ina-access yung Facebook nyo, yun yung browser. Okay? Kapag nasa phone kayo, di ba usually naka-Opera? Or ano bang gamit nyo sa phones nyo? Google din. Okay, so yun. So may question tayo sa HTML. Ito, overview pa lang to ha. Malinaw, overview pa lang to. Overview. Ha? Para at least magkaroon lang kayo ng idea. Actually, ang klase natin, iikot dyan sa HTML, web elements, attributes ng mga elements. Matututunan nyo yan lahat. Maging makulit lang kayo sa akin, magkakaroon tayo ng magandang output. Gusto ko yung maraming tanong para at least magkaroon tayo ng idea. Ha? Overview lang to ha, inuulit ko. Okay, next naman is yung CSS. Narinig mo na kuya yung CSS? Okay, ang CSS naman is acronym ng Cascading Style Sheet. Ang CSS is a key presentation technology that is used to design websites. In current form kasi dati, pwede kang mag-design ng isang website na hindi ka nagagamit ng CSS noon. Pero since nagkakaroon tayo ng innovation sa technology natin, sa web technology natin ngayon, nagkakaroon na ngayon ng CSS. Ano ba yung gamit ng CSS? Ang CSS ang responsible doon sa paggawa mo ng general design or general presentation ng HTML mo. Kumbaga, dito ang markup ko, kumbaga, gumawa ka ng isang black and white na website mo. Ang magpapaganda ng website mo is si CSS. At meron din itong same coding. Ito yung sample coding ng CSS. Sample lang to ha. Basic lang to.
At saka huwag kayong matakot huwag kayong matakot dito. Basic lang yan. Pag natutunan nyo yan, ganun pala sir. Mali lang yun. Ganon. Pag natutunan nyo na to, okay? So may question sa CSS. Inuulit ko ha, ang CSS, ginagamit dyan. Kung baga ganito, si HTML, si Barbie. Si CSS, damit. Okay? Yun yung simpleng layman's term nun. Okay? So ito yung gamit ng CSS. Oo. Next. Web script. Ang web script naman is our simple scripting language invented specifically for use in web browsers to make websites more dynamic. Ano ibig sabihin ng dynamic? Interactive. Interactive, tama. Magiging interactive yung website mo. Sagot ko. Kung baga kay layman's term ulit, si HTML, si Barbie. Si CSS, si damit. Ngayon, paghaloan mo na ng web script, kung paano na niya i-display yung damit niya. Kung paano niya ipopost yung damit niya. Yun yung, kumbaga, may photoshoot. Kung paano mo ipapakita na maganda yung damit mo. Ganon. Yung paano. Yun yung web script. Okay? Ito, bibigyan ko lang kayo dito ng pahapyaw sa web script. Pahapyaw lang to kasi medyo komplikado tong web script. Pero bibigyan ko kayo ng basic lang na language. Basic na knowledge pa lang. Okay? Kaya pala po dito lang. Okay na. Yan na, actual demo na. Magbe-break na ba tayo? Ano, sir? Break muna. Sige, sakto. Pero, sige. Ano pa yung papagawa ko? Bago kayo mag-break, i-download nyo muna yung PS Pad. Oo, PS Pad. Doon sa content. Oo, PS Pad. Kasi i-open ko rin yung account. PS Pad. Mami, type nyo lang po doon sa browser yung PS Pad. Wait lang ako. Hanapin ko si yung assistant natin. I-type nyo lang doon sa Google search PS Pad. Download. Kahit ano dito sir na nakalagay na Akala ko. Bakit kaya? Ito po yung Anti-virus naman. Mami, proceed mo na lang.